Ito na yung ating quadruplets na coconut bonsai. Actually, seedling pa lang siya. Ta-transform pa natin yan na bonsai. Yan, so ito 1, 2, 3. Pero yung ika-apat, yun 4. Maliit pa lang yung isa. Ayan. Kung mapansin ninyo, ayan, so sinisimulan ko ng linisin para bumuka na tong ating leaf at makalabas agad tong susunod. Ayan, dinadahan-dahan ko lang kasi baka ma-damage to. Ayan, so ito. Ayan ako na. Tinanggal ko na yung leaf sheet. Kalabas na siya. Ayan, so nilinis ko dito. Tinanggal natin to. Yung isa ganun din. Tinanggal natin itong leaf sheet dito para makalabas tong leaf na to. Kaya wala na siyang balot. Ayan. Itong mga to, ito yung mga nakabalot doon sa leaf natin. So, kusa na siyang humiwalay. Yan. So, yan. Parang ganito yung maliit. Oh. So, yan na yun. Ito yung mga balot. At habang siya lumalaki, yan. So, ganun. Itong isa, tuyo na. O, yan. Oh. Tuyo na. Pwede natin ito tanggalin. Tutuyo na siya. So, yan yung mga tatanggalin natin in the future. Yan, yung mga kabalot na yan para gumanda. So, in the making pa lang itong ating quadruplets coconut bonsai. Ang age ng ating quadruplet coconut bonsai, ito po ay noong tanim ko siya noong December 4. Ayan, so December 4. At dati ganito siyang kalaki. Ngayon January 9, ito na po ang itsura niya. Kaya more than 1 month na po ito. Okay, so lilinisin natin tong ating quadruplet coconut bonsai.
Dadahan-dahanin lang natin, mga madami. Sayang. Baka yung quadruplet maging triplet na lang. Ayan, madali itong maliit. Dahan-dahan lang. Tanggalin. So, ang ganda na muna. May nakabalot pa. Ako lang muna yan. Nilagyan ko lang ng slit